mahulog yung baboy mamaya ba? Yung alat ba yan? Ang sarap eh. Sipon na ano na. Wala ko niyan. Pito na tumira yan. Ang tiil, ang kamot. Nagbisaya na si Mistro. Sa pikas ba? Sa Ilaw pikas? ba yan ha? Malasa na. Daming kamay kaya. Sumikas. Kamay kaya. Ayan ha. Itulak mo. Marami siya lalim. Siya lalim. Ayan. Ay, puto lumagpas. Yes, sige, tulak na. Para pabutas. Sabi mo, tulak lang. Ayan, okay. Dito na. Naman din, naluluto mo rin banda. Hila. Hindi, kamay lang, kamay. Taka. Pag sinabi ko, hila. Oh! Ano paluktot yung rayam natin? Wala, mahirap. Pira! Hindi, mahila. Pag gano'n, walang bias na. Wala ka lang iba. Pira. Wala eh. Kamay lang. May ngalan eh. Sandali. Sandali. Meanwhile. Mawala talaga. Huli. Two hours later.
birthday, Chibig. Oh? Ay talaga oh. Peryahan. Nagtaka ako bakit hindi pantay eh. Bakit? Mga baba, no? Nag-libre. Hindi sabi niya eh. Hoy! Maluluto ulit pala siya. Iba yung steam lang sa ano, okay, ako eh. Boy, kasi luluto talaga siya. Yun lang pala sikreto eh. Yay! Una! Happy, happy, happy birthday. Tayo ang pulumin, kami ang ilutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Woo! Happy birthday! Wawa naman yung baboy. Pinabalik-balikan.